ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May kanya-kanya talaga tayong preference kung kanino natin gustong ibigay ang puso natin. Pero madalas ang gusto natin ay hindi tayo gusto. Ikaw, kabarangay, kaya mo bang ikaw ang humahabol o gusto mong ikaw ang hinahabol? Dear Papa Dudut, magandang tanghali po sa inyo at sa lahat ng mga kabarangay natin. Lagi po akong kasama sa tanghali ang mga kaibigan ko sa pagtutok sa inyong programa, Papa Dudut. Kaya naman naisipan kong isulat din ang kwento ko para marinig ng mga fans mo at makapulot sila ng aral sa karanasan ko. Gusto ko pong simulan ang lahat noong teenager pa lamang ako. Ako po si Shirley, kikay po talaga ako. Noong uso pa po ang mga paru-paro ni Jolina Magdangal sa kanyang buhok ay marami rin po akong collections. Ginagayo ko po ang fashion niya kasi ang ganda at sobrang in na in. At in fairness, maayos naman ang buhay namin sa probinsya. Parehong may trabaho ang parents ko kaya nakakaipon ako para makabili ng kung ano-anong pampaganda at borloloy sa katawan ko. At feel ko talaga na beautiful ako, Papa Dudut. At hindi lang feel ha, maganda po talaga. Kasi nagiging muse rin ako sa klase at sa liga sa amin. Kahit parang ang saya-saya ko na at nabibili ko na ang gusto ko ay may isa akong hindi maaabot-abot. Walang iba kundi si Marco. Ang gwapo niya talaga, Papa Dudut. Ang kaso'y mukhang ayaw niyang tumingin sa kagandahan ko. Schoolmate ko siya, same year level kami pero nasa ibang section siya. Crush na crush ko talaga siya. Ang tangos ng kanyang ilong, ang tangkad, ang kulot na buhok, at ang galing pa niyang pumorma. Hindi lang ako ang may crush sa kanya at parang halos lahat ng girls sa campus. Pero sa isip ko talaga ay ako ang magwawagi. Mapapasakin din si Marco. Kung gaano ko kagusto si Marco ay gano'n naman ako kagusto ng kaklase kong si Leo. Crush na crush niya ako. At super kulit naman ligaw, kaso hindi ko talaga siya gusto. In fairness, hindi naman siya pangit, pero hindi siya kulot at hindi rin kasing tangkad ni Marco. Ang panlaban niya ay nasa first section siya kasama ko, kaya matalino si Leo parati, nakasama po siya sa top 10 sa klase. Kahit na hindi ako honor student ay hindi ibig sabihin na mapurol ang utak ko, kasi nasa section 1 pa rin po ako. Matalino pa rin ako kaya minsan ay naiisip ko na baka pwede kong i-offer kay Marco na ako ang maging personal tutor niya. Ang problema ay hindi ko po magawa kasi parating umaaligid si Leo sa akin na parang security guard ko, Papa Dudut. Sinusundan. Saan ka ba pupunta? Bakit pumunta ka dito sa likod? Sandali nga. Sino ka ba? Grabe naman, may amnesia ka na? Huwag mo akong buwisitin ha. Sinisira mo plano ko eh. Plano? Anong plano, Shirley? Matalino ka, di ba? Pero hindi mo makuha. Okay, fine. Alam kong pumupunta ka dito para sumilip na naman sa classroom ni na Marco. Alam mo naman pala eh. Sa tagal ba naman na naging security guard kita? Grabe ka sa akin. Ay, Leo, wag mo na nga akong sundan. Kainis ka. Huwag mo sirain ang araw ko. Hindi ko naman sinisira. Pinapaganda ko nga eh. Ewan ko sa'yo. Ay teka, Shirley. Ito, kunin mo. Ano ba? Para sa'yo.
Ano to? Buksan mo. Pinili ko talaga yan para sa'yo. Alam ko magugustuhan mo yan. Dito pa talaga? Ayokong parang ewan kang kakasilip kay Marco. Wala kang pake? May paki ako kasi gusto kita. Ewan ko sa'yo. Buksan mo na yung paper bag. Ano bang laman nito? Hindi mo malalaman kung hindi mo bubuksan. Binili mo to? Oo naman. Kasi mahilig ka sa hair accessories, di ba? Binili ko na lahat ng hair clip na nakita ko. Bagay sa'yo lahat yan. Kasi maganda ka, Shirley. Hindi naman masyado pero thank you ah. Teka, huwag ka muna mag-thank you. Kung nagustuhan mo yan, meron pa akong ibibigay sa'yo. Alam mo naman na matagal na kitang crush at nililigawan, di ba? Gusto talaga kita, Shirley. Sandali, wait lang ha. Ito, para sa itong chocolate at bulaklak. Itago mo nga yan, baka makita ako ni Marco. Mapurnada pa plano ko. Shirley naman, ako na nga tong nag-e-effort na ligawan ka oh. Mukhang bibig mo pa rin yung kulot na yun. Eh sa type ko ang kulot eh. Ay talaga? Tigilan mo na nga ako. Ibabalik ko na tong mga hair clip mo. Meron na ako niyan. Tinitingnan ko kaya araw-araw yung mga nasa buhok mo. Wala ka pa kaya niyan. Meron na sabi. Kunin mo na to. Ibigay mo na lang sa iba. Shirley, nag-effort ako para dito tapos hindi mo man lang tatanggapin. Hindi naman kita inutusan para gawin to eh. Eh mahal nga kita eh. Nako, hindi kita matatanggap. May nagmamay-ari na ng puso ko. At walang iba kundi ang Prince Charming ko. Si Marco. Puro ka Marco. Pinapansin ka ba? Hoy, problema ko na yun no. Kaya umalis ka na. Huwag mo akong ligawan kasi kahit kailan hindi kita magugustuhan. Ayoko sa pa-hair clip mo na yan. At ayoko sa binigay mong tsokolate at bulaklak. Grabe naman. Kaya alis na. Masasayang lang lahat ng pagod mo kakasunod sa akin. Kasi wala talaga, Leo. Hindi kita gusto. So, tsupi! Alam kong mali ang ginawa ko sa kanya. Pero nang mga oras na yon ay hindi ko isinaalang-alang ang damdamin ni Leo. Pinapahalagahan ko lang ang sarili ko. Kaya hindi ako nagdalawang isip sa pagbasted ko sa kanya ng maraming beses. Kahit harap-harapan ko nang sinasabi sa kanya na hindi ko siya gusto, ay sige pa rin siya ng sige sa panliligaw. Walang kapaguran ang paghanga niya sa akin. Para sa kanya, Papa Dudut, ay darating din daw ang umaga na magugustuhan ko siya. Pero sa mga panahon na yon ay hindi ko talaga binigyang pansin ng mga sinasabi niya dahil focus ako sa goal ko, Papa Dudut. Ang mapasakin si Marco, ang maging girlfriend ni Marco. Hindi ako give up ang pag-asa na balang araw ay lilingon din siya. At hindi na lamang ako puro silip sa classroom nila at pagpe-flames para kalmahan ang sarili at paniwalain na magiging kami. Hindi ko rin maintindihan ang sarili ko, Papa Dudut. Marami namang nagkaka-crush sa akin. Lalo na si Leo na patay sa akin. Pero ako naman ay patay na patay kay Marco. Dalawa lang ang pagpipilian ko. Doon ba ako sa mahal ako o doon sa mahal ko? Siyempre nananaig pa rin ang pagmamahal ko kay Marco, Papa Dudut. Kaso isang araw ay nalaman ko na lamang na may iba na siyang mahal. May ibang babaeng nakakuha sa kanyang atensyon. Ang kaklase niyang si Tina na hindi naman kagandahan at baduy pang pumorma. Ang sakit sa dibdib ko nang silipin ko sila sa classroom at kitang-kita ng dalawa kong mga mata. Ang magkahawak nilang mga kamay, sina Tina at Marco. Magjowa na sila at ako'y inggit na inggit sa babae na parang gusto kong sabunutan. Pero sabi nga ng nakararami kapag jowa pa lang ay hindi pagmamay-ari ang bawat isa. So pwede pang maagaw. Kaya patuloy lamang ako sa mga plano sa pang-aakit kay Marco at umaasang hihiwalayan niya si Tina at ako ang ipapalit dito. Kami naman dalawa
Ang totoong bagay kasi, Papa Dudut. Hoy! Haliparot ka! Tumigil ka sa paglalakad mo! Harapin mo ako! Ako bang kinakausap mo? Ay, may iba pa bang haliparot sa school natin? Di ba ikaw lang? Tigilan mo ako ha, section 1 ako. Wala akong pakialam kung section 0 ka pa. Bakit mo nilalandi ang BF ko? Anong nilalandi pinagsasabi mo? Tsaka, huwag mo nga ako sigawan, hindi ako bingi. Sinabi ni Marco na ikaw ang lumalapit sa kanya. Ano yung may pa, kung gusto mo ng tutor, kausapin mo lang ako. Handa akong tulungan ka kasi gusto ko maayos ang grades mo. Wow! Ibang level ka rin ha? Ganyan ba kadesperadang magka-jowa ang muse ng section 1? Tigilan mo ako, Tina. Kung hindi, papaguidance kita. Eh, di gawin mo. Hindi ako natatakot sa pag-guidance na yan. Gusto ko nga para magkaharap-harap tayo at sasabihin ko sa office kung gaano ka kalandi. Ah, ganon. Eh di magharap tayo. Hindi ako natatakot sa tulad mo. Ako pa talagang hinahamon mo. Eh ikaw lang naman ang haliparot na lumalandi sa BF ko. Huwag mo akong tawaging malandi. Maganda lang ako kaya lumalapit si Marco sa akin. Ay, talaga? O sige na nga, maganda ka na. Kasi parang paso ng bulaklak yung ulo mo sa dami ng paru-paro. Ang sabihin mo, wala ka lang fashion sense. Ay, ang sabihin mo, hindi ka type ni Marco. Sana liparin ka na ng mga paru-paro na yan sa ibang mundo. Dun sa pantasya mo. Kasi never mo makukuha ang BF ko. Hindi ka nakakasiguro dyan. Ay, talaga lang ha? May balak kang agawin siya ha? Hindi ko sinabi yan. Gusto mo yata ng sampal. Ay, kung sigurado ka sa pagmamahal ng BF mo, hindi mo ako pagseselosan. Inggitera, dapat sa'yo mag-ayos-ayos eh. May boyfriend kang ang gwapo, pero mukha ka namang palaka. Bawiin mo ang sinabi mo ah. Hindi ako mukhang palaka. Hindi. Ay, paano kung hindi ko babawiin? May magagawa ka. Kinugalit mo talaga ako ah. Tina! Tigilan mo si Shirley! Ay, ang aso mo nakasunod pala. Pero pagdating sa kalandian ng amo, hindi niya nabantayan. Pwede ba, Tina? Lubayan mo nga si Shirley. Malis ka na! Bakit? Hindi ba totoo ang sinabi ko? Kala mo hindi masakit yung pinagsasasabi mo na aso ko? Bakit? Hindi ba yun masakit, ha? Tama! Ikaw nga, daig mo pa aso na tahol ng tahol eh. Sabi mo, BF mo si Marco. Nakuha mo na siya, pero insecure ka nga lang. Hindi ako insecure, no? Ayoko lang may langaw na umaali-aligid sa BF ko. Lumayo ka nga kay Shirley! Bakit ka ba nakikisali dito? Umalis ka na! Oo na, alis ako! Naaalibadbaran ako sa inyo! Umalis ka na nga! Dami pa sinasabi! Ewan ko sa inyo! Okay ka lang ba, Shirley? Okay lang ako. Nangialam ka pa. Isa ka rin eh. Diyan ka na nga. Inis na inis ako sa araw na yon, Papa Dudut. Hindi lang kay Tina kundi pati na rin kay Leo. Pinapalala niya kasi ang sitwasyon at baka nga kailangan pa ni Marco or akalain pa ni Marco na kaming dalawa at hindi matutuloy ang gusto ko na kaming dalawang magkatuluyan. Gustong gusto ko talaga si Marco, Papa Dudut. Pero paano nga ba niya ako magugustuhan? Gagayahin ko si Tina na napaka-common ng styling? Iiwan ko na ba ang mga collections ko ng Jolina hair clips? Baka kung maging simple lamang ang fashion ko. At lilingon na sa akin si Marco ay makikita na niya ang kagandahan ko. Pero itong si Leo walang sawa pa ring umaaligid sa akin. Patuloy pa rin siya sa kakaligaw. Saan ba talaga ako? Doon ba ako sa mahal ko, sa tinitibok ng puso ko, sa crush na crush ko pero hindi naman ako crush? O pagbibigyan ko ba si Leo? Or huwag pansinin? Yun ang mga nasa isipan ko ng mga panahong yon. Papa Dudut, siguro ay push ko na lang na magpaganda ko para mapasakin ang lalaking gusto kong maging boyfriend. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Alam po ninyo, Papa Dudut, sa kakasunod ni Leo sa akin at sobrang patay na patay nga niya sa akin ay napag-isip-isip ko na baka pwede ko siyang bigyan ng pagkakataon
para naman maranasan ko rin na magkaroon ng nobyo. Alam nyo pihikan ako. Kay Marco lang hindi. Pero hindi rin naman niya ako gusto. Mas gusto niya yung hindi kagandahan. Si Leo naman ay hindi kasing gwapo ni Marco pero cute pa rin nang titigan ko siya isang araw nang hindi niya ako pansin habang sinasagutan niya ang assignment namin sa physics. Siyempre magaling siya sa klase at advantage ko yon kasi kapag hirap ako sa mga assignments ay to the rescue talaga siya. Binibigyan ako ng sagot. Naisip ko na lamang kung si Leo ang magiging husband ko. For sure may matino siyang trabaho. Pero erase. Hindi ko iniisip ang kasal-kasal. Hanggang boyfriend na siguro muna. Hanggang doon lang ang kaya ko. Para rin siguro makalimutan ko si Marco. Kaya isang araw ay pumayag ako makipag-date sa prom namin kay Leo, Papa Dudut. Shirley, salamat ah. Saan? Dito, na pumayag ka na ako ang date mo sa prom. May choice pa ba ako Kinausap mo na lahat na ikaw lang ang pwedeng maging prom date ko. Seryoso, salamat. So, masaya ka na? Oo, syempre naman. Abot langit. Pangarap ko kayang ikaw ang maging prom date ko. Tingnan mo, iting tagumpay kaya ako. Wow, congrats! Shirley, this time, pwede ba tanggapin mo na? Tanggapin ang ano? Ito. Anong meron sa bag mo? Para sa'yo. Teddy bear? Bakit? Medyo natrauma ako dun sa, alam mo na. Pero kung gusto mo ng bulaklak, bukas bibigyan kita. Ano ka ba? Wag na. Salamat dito May pangalan ba siya? Meron. Kaso baka ayaw mo Bakit naman? So ano nang ang pangalan? Sasagutin ko yan kung sasagutin mo ko. Ano? Daya! Kaya nga hindi ako bumibitaw sa panliligaw sa iyo kasi gusto talaga kita. Sige na, sagutin mo na ako. Sige na nga, tayo na. Sandali, tama ba yung narinig ko? Ulitin mo nga. Sabi ko, tayo na. Oo, talaga? Oo. Yes! Yes! Salamat! Salamat ka naman! Salamat, Shirley! Salamat! Sandali, hindi ako makahinga. Grabe ka naman kumakayakap. Sorry. Sobrang saya ko lang kasi. So, anong pangalan niya? LL. As in, Leo and Lay. Parang tunog anak lang. Iba talaga sigurong nasa isip mo. Mag-college muna tayo bago yung anak-anak. Kaya si LL na muna ang anak natin. So, anong tawagan natin? Nanay, tatay? Ayoko, no? Sige, kahit ano. Basta, siya, LL siya. Payag ka na. May magagawa pa ba ako? Sobrang saya ko. Hindi ko akalain na papayag ka. Nakita ko naman yung effort mo Kaya sabi ko, why not? Bibigyan kita ng pagkakataon. Nako, hindi ka talaga magsisisi. Saka, iingatan ko tong pagkakataon na to. Alam mo, tama yung sabi mo Mag-aral muna tayo sa college. Magkaroon ng trabaho. Tapos, saka na tayo magpakasal at magkaanak. Para may magandang future ang magiging anak natin. Sa ngayon, si LL muna ang katabi mo sa inyo. Kasi ako naman ang yayakapin mo sa future. Hoy, parang ang manyak naman nun. Ako, ganyan naman talaga kapag magiging mag-asawa na tayo Asawa agad? Kakasagot ko lang sa'yo Ganun naman talaga dapat. Hindi ito laro para sa akin no. Gusto ko na ikaw ang magiging future ko. Serious mo? Dapat naman talaga kitang seryosohin. Oh, masaya ka na. Sino ba namang hindi? Girlfriend ko na yung crush ko Yay! Nako, dapat sabihin mo pala to no. Ano? Mahal kita, Shirley. Ha?
Uy, mahal kita! Mahal din kita, Leo and LL. Okay na. Okay na okay. Ang saya ng prom na to. Woo! Kitang-kita ko talaga kung paano kumikislap ang mga mata ni Leo ng gabing yon. Pero sa sumunod na araw, naging gaga ako. Binalik ko si LL kay Leo, hindi ko pala kayang maging GF niya. Iba pa rin ang nasa puso ko. Akala ko kung sasagutin ko si Leo at mawawala na sa isip ko si Marco, pero hindi papadudot. Lalo na noong nakita ko siya na napatingin sa akin nung umuwi ako sa prom. Nagpang-abot ang aming mga mata. Na-realize ko na siya pa rin ang gusto kong maging BF at hindi si Leo. Kaya hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. Isang red flag ang ginawa ko kay Leo. Nakipaghiwalay ako. Sobrang na-devastate ang puso ko at puso niya ng araw na yon. At hindi niya napigilan ang sarili na umiyak sa harapan ko. Nagmakaawa to give our relationship a chance kasi hindi pa nga nag 24 hours ay hiniwalayan ko na. Pero hindi na ako pumayag. Inayawang ko na siya. Simula noon ay hindi na ako kinukulit ni Leo. Iniiwas na niya ang mga mata niya sa akin at tinupad ang sinabi niyang hindi na niya ako guguluhin kung talagang walang chance na maging kami sa future. Araw-araw ay nakokonsensya ako pero pinangatawanan ko rin ang desisyon ko. Hanggang sa graduate kami ng high school. Dahil sa hindi pa rin mawala sa isipan ko si Marco, ako ang babaeng humahabol sa crush ko. Nag-enroll ako sa school kung saan nag-aral si Marco kasi hoping ako na kung single na si Marco one day ay baka mapapansin na niya talaga ako. At sa tagal kong naghintay, dumating ang araw na naghiwalay na nga sina Marco at Tina. Pwede na akong pumasok sa picture as GF kung bibigyan ako ng chance ni Marco Papadudut. Alam mo, mas makakatapos ka kapag may inspiration ka. Ano? Inspired naman ako ah. Marami akong mga pangarap, mga planong gawin. Gaya ng makapag-abroad. O, sapat na inspirasyon na yon. Grabe naman to. Di man lang ba ako kasama sa mga inspirasyon mo? Ikaw talaga puro kabiro. Alam mo Shirley, pasensya ka na sa ex ko ah. Ikaw kasi lapit ka ng lapit sa akin, yan tuloy. Inaaway-away ka. Ako naman ang nagwagi. Ex mo na siya, diba? Kaya hindi niya na ako maaaway ngayon kasi ako na magiging girlfriend mo. Ha? Marco, matagal ko nang pinangarap yun. I mean, hindi yung maghiwalay kayo ni Tina ha. Kundi para makaganti ako sa kamalditahan niya sa akin. Ano lang, inihintay ko lang yung ito na pwede nang maging tayo. Baliw ka talaga. Oo naman. Nababaliw ng puso ko sa'yo. Oh, ibang klase ang banat ah. Wala nang preno. Hindi ako bumabanat, Marco. Matagal na kitang gusto. Matagal na akong sumusunod sa'yo. Kaya nga dito ako nag-enroll para mapalapit ako sa'yo eh. Pero huwag ka mag-alala. Nag-aaral naman ako. Yun nga lang, gusto kong mapalapit sa'yo. Marco, gawin mo naman akong girlfriend mo. Total, single ka na. Magiging mabait ako, promise. Magiging perfect girlfriend ako. Sige na. Ayan na, nagpapakababa na ako. I mean, tama lang naman din na pinupush ko yung gusto ko, di ba? Pantay naman tayo ng karapatan. Hindi porket babae ako bawal na akong hindi ligawan ng lalaking gusto ko. Ang tapang ko nga, di ba? Oo, matapang ka. Pero... OMG, parang maririnig ko bang masasakit na salita ngayon? Mabait ka sa akin Shirley pero
Hindi talaga kita gusto eh. Aray naman. Sorry Shirley ah. Hindi mo ba talaga pwedeng bigyan ng chance? Buksan mong puso mo sa akin. Hindi ba talaga ako kaibig-ibig, Marco? Sorry talaga, hindi kita gusto eh. Hindi ko nakikita ang sarili ko sa'yo na kasama ka sa future bilang asawa ko. Kasi yun naman dapat kapag magkakarelasyon, di ba? Papunta doon, pero wala talaga Shirley. Hanggang pagkakaibigan lang talaga ang kaya kong ibigay sa'yo. Ang sakit. Ang sakit-sakit. Bakit ganun? Sorry na Shirley. Huwag ka namang umiyak sa harap ko. Nakukonsensya naman ako sa sinabi ko. Pero nagpapakatotoo lang naman ako eh. Saka salamat sa pagiging totoo mo sa akin. Sa paghanga mo. Ang dami kong ginawa para lang mapalapit sa'yo. Pero nga pa rin ako. Maganda ka naman Shirley eh. Kasi di ba maraming nagkakagusto sa'yo. Si Leo. Ilan mo nga kakabanggit sa pangalan niya? Mabait si Leo. Matalino pa. Bagay nga kayo nun. Pareho kayong matalino. Tama na. Tayo ang bagay. Tayo, Marco. Nasabi ko na ang dapat kong sabihin. Saka, kahit kailan hindi kita pinaasa. Alam mo yan. Sorry talaga na hindi ko masusuklian ang paghanga mo sa akin. Nakakainis ka. Akala ko talaga magugustuhan mo ako kasi lahat talaga ginawa ko para sa'yo eh. Shirley, nagpapasalamat talaga ako para ron pero hindi kita pinilit na gawin yun. Ikaw pumili nun. Akala ko kapag ginawa ko yun magiging tayo na. Lalo na ngayon wala na kayo ni Tina. Eh ikaw naman kasi, assuming ka agad. Siguro magpapahinga muna ako. Focus muna sa pag-aaral. Alam mo naman na kahit binayayaan tayo ng kagwapuhan, yun ang sabi nila, hindi ako biniyayaan ng talino talaga eh. Medyo kailangan pa ng pagsisikap para maipasa ko mga subject ko. Dami mong dahilan. Sorry na talaga Shirley, hindi talaga kita gusto. Oo na. Oo na. Tama na. Papadudod sobra akong nawasak sa mga oras na yon. Para po akong sinampal. Ang sakit-sakit palang mabasted at ang sakit-sakit palang hindi ka bet ng bet mo. Doon ko naalala ang ginawa ko kay Leo. Sa dami niyang effort para lamang mapasagot ako ay hindi ko binigyan ng halaga yon. Ngayong nasa college na kami ay hindi na niya ako kinukulit pero mukhang nami-miss ko naman yon. Sa mga oras na yon ay napapaisip ako na doon na kaya ako sa taong mahal ako. Pero mahal pa rin ba ako ni Leo? Kasi hindi na niya ako nililigawan after high school. Baka sobra siyang nagalit sa akin sa ginawa ko sa kanya na hindi man lang inabot ng 24 hours na naging magjowa kaming dalawa. Pero sa isip-isip ko ay pwede ngang si Leo na ang magiging boyfriend ko. Matalino, mabait, cute din naman, hindi amoy putok, at higit sa lahat ay mabibigyan ako ng magandang future kasi nakakatiyak ako na may maayos siyang trabaho dahil engineering ang kinuha niya. What if si Leo na lang talaga ang boyfriend ko? Baka mas maging masaya ako kapiling ang taong patay na patay sa beauty ko, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Naisip ko papadudot na lapitan na si Leo. Makipagbati sa kanya. Makipag-communicate kasi feel ko na along ay pinakawalan ako ang mahalagang tao sa buhay ko. Naalala ko na simula high school, walang bukang bibig si Leo kundi ako. Na super crush niya ako. Nako ang pakakasalan niya pagdating ng araw. Na magiging nanay ako ng mga magiging anak niya.
Naalala ko rin lahat ng effort niya sa akin. Bawat Valentine's may parigalo pero hindi ko lang pinapansin. Araw-araw dati ay kinukumusta niya ako. Ayaw niya na may mamiss akong klase at assignments kaya tinutulungan niya talaga ako. Ganon pala talaga ako kamahal ni Leo. Pero makasarili ako. Hindi ko siya binigyan ng chance. Hindi ko sinaalang-alang ang damdamin niya noong after ng prom at hiniwalayan ko kaagad siya. Sa totoo lang ay mahal ko pala si Leo. Natakpan lang lahat dahil nga may parabang gusto akong patunayan na kaya kong mapaibig si Marco Papadudot. Pero hindi pala. Hindi siya ang para sa akin at si Leo ang para sa akin. Kaya naman nakipag-communicate ako sa kanya hanggang sa nakipagkita na ako sa kanya. Papadudot. Anong nakain mo at niyaya mo pa ako dito? Mahal kaya ng mga pagkain nila dito. Ano ka ba? Libre ko na nga eh. Namiss lang kita. Uy, talaga? Oo naman. Iniiwasan mo kaya ako. Alam ko. Ang sama-sama ako no. Oh, kawang may sabi niyan ha. Totoo naman eh. Kaya nga humihingi ako ng sorry sa'yo. Ibig sabihin, peace offering tong dinner mo? Parang gano'n na nga. Okay na ako, sa totoo lang. Tanggap ko naman eh. Kasi ilang beses kitang binasted at Okay na yun, Shirley. Saka, masaya naman ako sa mga pangungulit ko sa'yo nun eh. Natatawa na nga lang ako. Walang bitterness, totoo. Pero, after nung prom, hanggang sa gumraduate tayo, syempre, nagdamdam talaga ako. Kasi parang, sorry ah. sige lang. Sabihin mo lang. Ano kasi, nasaktan talaga ako. Valid naman ang nararamdaman mo eh. Baliw talaga ako. Ang bait-bait mo na nga sa akin tapos ganun pa ginawa ko. Ay, nagpapakatotoo ka lang naman. Hindi mo ako gusto kaya hanggang dun lang. Tanggap ko na. Pero masaya ako ngayon na nakapag-usap na tayo. Usap lang? Ha? Ito naman no, ang sabi ko, usap lang masaya ka na? Oo, syempre naman. Kaibigan kita eh. Kaibigan lang? Oo. I mean, mas open na ako ngayon. Alam mo yun, yung ano, Ano? gusto mo pa rin naman ako, di ba? Oo, pero Pero noon pangarap ko talagang ikaw ang makasama ko sa future eh. Pero napag-isip-isip ko na pag-aaral na muna. kaya pala hindi ka na nag-e-effort na kausapin ako para makapag-move on ka at pag-aaral na lang ang atupagin mo. Pwede mo naman ipagsabay ah. Gusto ko maging inspiration mo. Talaga? Oo naman. Promise, matured na ako. Hindi ko na gagawin yun dati. Salamat Shirley, kaso nakapag-desisyon na ako na wag muna eh. Sarili ko muna iisipin ko. Ayokong mahati ang panahon ko. Alam mo naman na hindi naman mayaman ng parents ko. Kaya kailangan kong maitawid ang pag-aaral ko. Yun muna nga atupagin ko. Sigurado ka ba? Hindi naman ako magiging pabigat sa'yo eh. Alam mo, na-realize ko na hindi ka pala mahirap mahalin. Totoo. Parang hindi ikaw yung Shirley na kilala ko. Ako pa rin to, Leo. Nagbago lang ang pananaw ko. Matagal akong naging bulag sa paniniwala ko. Alam mo na, pero nakita ko talaga kung gaano ka kasincere sa akin. Kaya gusto ko sanang bigyan ka ng pagkakataon para maging boyfriend ko. At sana, ako rin bilang girlfriend mo. Alam mo, kung yung dating Leo ang sinabihan mo ng ganyan, sobrang tuwang-tuwa na yun. Pero sorry hindi ko matatanggap yan eh. Matanong nga kita, ginagawa mo ba to kasi may nangyari sa'yo na baka panakipbutas mo lang ako? Uy, hindi Hindi sa ganun. Hindi ka pa nakipbutas. Tingin ko naman, gusto kita. Mahal na kita. Alam mo, totoo man o hindi,
hindi na yun mahalaga eh. Matagal ko nang naisip na hindi na ako yung dating ako. Yung dating ako na may gusto sa'yo. Pasensya ka na talaga, Shirley. Hindi na ba magbabagong isip mo? Hindi na. Papa Dudut, ang sakit pala talagang marinig na hindi ka mahal ng taong mahal mo. Papa Dudut, mahal ko po si Leo. Ang sakit palang mabasted. Ang sakit pala ng ginawa ko noon. Double busted ako ngayon. Pero tama ba ang sinabi ni Leo na panakibutas lang siya kasi nga binasa din ako ni Marco? Naisip ko na mahal ko po talaga si Leo at gulong-guluman ang utak ko pero mahal ko po siya. Kaya heto na naman ako. Naghahabol sa isang lalaki pero this time ay si Leo na. Pero firm na din ang desisyon talaga ni Leo na hindi niya ako i-entertain. Ako naman ay pinupush ko pa rin hanggang sa graduate kami ng college. Pero hindi niya pa rin ako sinagot. Hindi pa rin kami naging magjowa ni Leo. Wala siyang balak na ako ang babae para sa kanya na bumuo ng pamilya. Wala na yung Leo noong high school, nakasali ako sa pangarap niya. Ewan ko rin ba sa kapalaran, mapagbiro. Naging katrabaho pa ni Leo si Tina, ang dating GF ni Marco. Naging close silang dalawa kaya ako ay sobrang selos na selos. Kahit na hindi naman ako ang girlfriend ni Leo. Isang araw nga sinugod ko pa si Tina, Papa Dudut. Tina, sandali. Pwede ba tayo mag-usap? Anong pag-uusapan natin? Tapatin mo ako. Inaakit mo ba si Leo? Ano? Inaakusahan mo ba ako, ha? Kita ko kung gaano mo inilalapit ang sarili mo kay Leo. Ano ka ba? Magkatrabaho kami. Kaibigan ko siya. Kaya kami malapit. Eh ikaw, sino ka ba para tanungin ako ng ganyan? Oh, nagsiselos? Bakit? Girlfriend ka ba niya? Sa pagkakaalam ko, hindi. Kaya anong karapatan mo para pagsabihan ako kung nilalandi ko si Leo? Kung nilalandi ko man. Hoy, tigilan mo na nga yung kakaselos mo na wala sa lugar. Alam mo, panira ka sa buhay ko. Anong panira? Ah, gets ko na. Hoy, hindi ko sinisira ang buhay mo. Ikaw ang may hawak ng buhay mo. Tsaka, hindi ba wala na kami ni Marco? Matagal na. Bakit hindi mo ibuhos ang energy mo dun sa kanya? O baka lahat ng lalaking malapit sa akin, yun ang gusto mong puntiryahin? Bang klase ka? Kung maldita ka! Ah! Bitiwan mo ang buhok ka! Nakakainis ka! Baliw ka! Baliw! Teka, ano nangyayari sa inyo? Tumigil na kayo! Tigil na! Shirley, Tina, tama na yan! Pagsabihan mo yung babaeng yan, ha? Pinagseselosan ba naman ang pagiging close ko sa'yo? Kapal na mukha mo! Malandi ka kasi! Hindi ako malagde! Sino ba ang sunod ng sunod sa lalaki, ha? Ako ba? Ikaw! Inaakit mo sila! Pwede ba, Shirley? Tama na! Mag-usap nga tayong dalawa, Shirley. Liga, sumama ka sa akin. Saan tayo pupunta? Basta! Alam mo, hindi na tama yung ginagawa mo kay Tina. Paano ko magdemanda yun? Nakakainis kasi. Shirley, hindi na tayo mga bata, ah. Kaya nga, hindi na tayo bata. Graduate ka na. May trabaho na tayo. Pero, bakit hindi mo pa rin ako pwedeng mahalin? Ready na ako sa'yo, Leo eh. Mahalin mo na ako. Hindi ganun kadali yun, Shirley. Eh, dati kaya mo. Tapos ngayon, hindi. Aaminin ko. Oo, mahal kita noon. Pero nagbago na ngayon eh. Nag-iiba ang gusto ng tao lalo na hindi mo ako pinahalagaan noon. Alam mo yan. Kaya nga humihingi ako ng sorry. Ngayon, pinapahalagahan na kita. Mahal kita, Leo. Hindi ka lang panakipbutas. Totoong mahal kita. Salamat sa pagmamahal mo pero hindi ko kayang suklian yung nararamdaman mo para sa akin. Siguro kasi naramdaman ko noon na pinaglaruan mo lang ako. Kahit pinipilit kong sabihin sa sarili ko na wag nang isipin yun dahil bata pa tayo. Pero hindi mawala sa isip ko yun eh. Napatawad na kita. Pero hindi ko lang makalimutan eh. Kaya sorry.
Leo naman, bigyan mo naman ako ng pagkakataon. Please. Mahal kita, Leo. Mahal na mahal. Sorry talaga, Shirley. Hindi ko kayang suklian yan. Hanggang pagiging kaibigan lang ang kaya kong ibigay sa'yo. Ayokong paasahin ka pa sa lahat ng to. Kaya kung kaya kong mag-move on sa lahat, alam kong kaya mo rin. Hindi. Alam kong mahal mo pa rin ako. Alam kong gusto mo pa rin ako. Shirley, makinig ka. Wala na. Wala na talaga. Sorry. Maraming lalaki dyan na handang magmahal sa'yo. Pero hindi ako yun. Hindi ko talaga makalimutan ang araw na yon. Sobrang bigat sa pakiramdam. Wala na talaga. Inayawan na ako ni Leo. Wala nang pag-asa pang maging kami. Kahit yung sinabi niyang may lalaking magmamahal sa akin ay hindi rin dumating, Papa Dudut. Siguro kinarma ko. Malaki ang naging kasalanan ko kasi pinaglaruan ko siya noon. Kung sana'y naging tapat lamang ako na wala talagang chance at hindi ko siya pinaasa ay iba sana ang naging takbo ng kapalaran naming dalawa. Maaring kami siguro ang magkasama hanggang ngayon. Kaso nga lang ay nabulag ako sa isang lalaki noon. Nabalitaan ko, Papa Dudut, na kinasal si Marco pero hindi ako nasaktan. Pero noong nabalitaan kong kinasal na si Leo ay sobrang iniyakan ko talaga, Papa Dudut. Mahal ko pala talaga si Leo. Sinayang ko ang lalaking mahal na mahal ako noong high school. Sa ngayon ay single pa rin ako. Single, 47 years old, tita, at baka forever tita na lamang ako. Hindi ko na mahabol ang grace period para maikasal pa ako. Matanda na. Lumipas na ang kabataan ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Shirley. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat tayo ay may kakayahang magmahal ng labis pa sa labis na halos wala na tayong itira pa para sa ating sarili. Pilit titiisin ang lahat, maibigay lamang ang buo sa ngalan ng pag-ibig. Ikaw, kapuso, hanggang kailan mo ba kakayanin na protektahan ang mga pangako ninyo sa isa't isa? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa mga nakikinig ngayon sa programang ito. Pamilyar ba kayo sa kasabihang promises are meant to be broken? Kung oo, marahil ay naranasan nyo na rin ang pangakuan ng mga bagay pero mas madalas pa itong mapako kesa sa matupad. Paano nga ba kung pinangako niya sa iyo na ikaw lamang ang babaeng mamahalin niya habang buhay at hindi ka niya iiwanan? Malamang sa malamang ay tayo na ang pinakamaswerteng babae sa mundo kapag pinangakuan tayo ng ganon, lalo na. At nanggaling po ito sa lalaking siya mo na ring naging mundo. Pero bago ko po simulan ang aking kwento ay itago niyo na lamang po ako sa pangalang Ayla, 35 years old at nakatira sa isang maliit na bayan ng Pangasinan. Matagal na panahon na rin noong mangyari ang kwentong ito, Papa Dudut. Pero nais ko lamang sanang ibahagi sa inyo ang kwento ng nakaraang kong pag-ibig. Dahil pakiramdam ko ay tuluyan lamang akong makakalaya sa aking nakaraan kapag hinayaan ko ang aking sariling ilahad ito sa kabila ng matagal na panahon kong pagkimkim sa sakit na nararamdaman ko. Papa Dudut, first year college ako noong makilala ko si James. Sa katunayan ay nag-iisa siyang lalaki sa mga circle of friends ko. At masasabi kong mabait siya at thoughtful.
Madalas nga niya ako noong ihatid sa bahay namin kaya naman kilala na siya ng pamilya ko. Hanggang sa umabot na kami ng 4th year at nanatili kaming magkaibigan pero pinili niyang tawirin ang boundary ng friendship namin noong nagpaalam siya sa akin na gusto niya akong ligawan. Sa tagal naming naging magkaibigan Papa Dudut ay nahulog na rin ang loob ko sa kanya pero dahil nga sa priority ko talaga noon ay ang makapagtapos ng pag-aaral, nag-decide ako noon na i-reject siya. Ipinaliwanag ko naman sa kanya kung bakit at naiintindihan naman niya ako. Pero pinilit niya pa rin akong ligawan at hindi rin naman daw siya nagmamadali na sagutin ko siya. Kaya naman hinayaan ko na lamang siya sa gusto niya. Papa Dudut, humanga ako sa determination niya at pagiging matyaga kaya nga noong graduate kami ng college sa edad kong 20 ay doon ko na siya sinagot. At ipinakilala na rin niya ako sa mga magulang niya. Papa Dudut, after graduation ay sabay kaming naghanap ng trabaho noon at pareho po kaming napasukan ng trabaho. Naging agent kami sa isang BPO company at naging regular kami pero dahil nga magkaiba kami ng shift ay bihira lamang kami noong magkita at magkausap. Pang-umaga ako samantalang siya naman ay panggabi kaya naman kapag gising siya ay tulog naman ako. At habang tumatagal nga Papa Dudut ay unti-unti ko napapansin ang mga ugali ni James na hindi ko napapansin noon. May pagkaseloso pala siya at may pagka-possessive kung alam niyo ang ibig kong sabihin. Ayaw niya na nakikipag-usap ako sa ibang lalaki at kapag nagte-text o tumatawag siya ay dapat agad akong nakakapag-reply. Dahil kung hindi ay mag-aaway talaga kami. Pero binaliwala ko ang mga yon Papa Dudut at naisip kong sobra lamang akong mahal ni James kaya gano'n na lamang siyang maghigpit sa akin. At laking tuwa ko noon nung malipat ako sa night shift dahil kahit papaano ay magkakaroon ako ng oras para kay James. Taong 2011 ay nag-propose sa akin si James at umabot nga ng 8 years. Taong 2015 ang relasyon namin. Hindi naman tutol ang parehong pamilya namin dahil alam at nakikita naman daw nila kung gaano namin kamahal ang isa't isa. Papa Dudut, napakasarap sa pakiramdam noong sabihin sa akin ni James na ako na ang babaeng gusto niyang iharap sa altar. At ako ang tanging babaeng gusto niyang makasama sa panghabang buhay. Nangako rin siya sa akin noon nang hindi niya ako iiwanan kahit na ano pa ang mangyari at dahil bulag na bulag ako sa pagmamahal ko sa kanya, ay binaliwala ko ang mga pangit niyang ugali at pumayag ako na sumama na sa kanya. Umuo na ako sa inalok niyang kasal sa akin dahil hindi ko na rin nakikita ang sarili ko na hindi siya ang kasama ko. Naisip ko rin noon na hindi ko kakayanin kung mawawala pa siya sa akin dahil minahal ko siya ng sobra-sobra noon, Papa Dudut. Hindi pa man kami kasal ay marami na kaming binuong pangarap para sa kinabukasan namin. Taong 2013 naman ay nag-apply kami ng housing loan at na-approve ang loan namin. Kaya naman nagpaalam si James sa mga magulang ko na kukunin na niya ako. Ayaw ko pa sana noong sumama lalo na at hindi pa kami kasal pero mahal na mahal ko siya. At hindi na rin naman tumutol ang mga magulang ko. Pero ang akala kong masayang pagsasama namin noon ay naging malungkot noong isang beses 9:00 ng umaga na ako nakauwi dahil sa kinakailangan kong mag-overtime sa trabaho at idagdag pa na na-traffic ako ng araw na yon. Magkaiba rin kami ng department kaya magkaiba kami ng oras ng uwi ni James. Nagmagandang loob naman ang isa sa mga katrabaho kong lalaki na ihatid ako sa amin. Pero tumanggi ako dahil alam kong hindi magugustuhan ni James kapag nakita niyang lalaki ang naghatid sa akin. Pero nagpumilit pa siya, Papa Dudut, dahil madadaanan lang din naman daw niya ang direksyon ng bahay namin. At dahil nga sa antok na rin ako ng mga oras na yun ay pumayag na ako at gusto ko na ring makapagpahinga. Naisip kong magpaliwanag na lamang kay James kapag nakauwi na ako. Pero hindi ko alam na yon pala ang simula ng matinding bangungot ko.
ka na. Hindi ba dapat natutulog ka pa? Bakit? Para hindi ko makita yung paghatid sa'yo ng lalaki mo? Anong lalaki? Anong lalaki pinagsasasabi mo? Katrabaho ko lang yung naghatid sa akin. Isinabay lang niya ako kasi madadaanan lang din naman niya tong bahay natin. Yung ibang katrabaho mo, aga umuwi kanina, tapos ikaw, ngayon ka lang nakauwi. Alam mo bang wala pa akong tulog kakahintay sa'yo? Dapat kasi hindi mo na ako hinintay. Andun ka na rin lang kanina sa department namin. Eh di dapat alam mong nag-overtime ako. Tsaka hindi naman kami lahat nag-overtime. 5 lang kaming naiwan. 2 hours lang ang maximum na overtime nyo, Ayla. Anong oras na? 9:00. Dapat 7:30 pa lang, nandito ka na. Saan ka pa nagpunta ha? Teka lang babe ha. Pinagbibintangan mo ba akong may ginagawang kalokohan? Nag-overtime ako at hindi ba pwedeng may traffic kaya ngayon lang ako nakauwi? Traffic o lumiko pa kayo kung saan ang katrabaho mo? Babe, please! Pagod ako. Mag-usap na lang tayo mamaya pag nakapagpahinga na tayo. Mabuti pa matulog na lang muna tayo. Hindi. Walang matutulog hanggat hindi ko nalalaman kung saan ka ba talaga nanggaling. At lalaki pa talaga ang kasama mo. Ay! This conversation isn't going anywhere. Hindi mo ako pinakikinggan eh. Sinabi ko na ngang nag-overtime ako at traffic kaya ngayon lang ako nakauwi, di ba? At yung lalaking sinasabi mong naghatid sa akin, katrabaho ko. Hindi ba pwedeng nagmagandang loob lang yung tao para ihatid ako? James, may asawa't anak na yung tao. I can't believe na talagang pinag-iisipan mo ko ng ganyan. Anong gusto mong isipin ko? Ang fiancé ko, late nang nakauwi tapos sinatid pa ng lalaki. Sa tingin mo, anong isipin ko? Yan ang problema sa'yo eh. Lagi ka na lang tamang hinala. May kausap lang akong lalaki, nagagalit ka na. Gusto mo laging on the dot, nasa bahay na ako. Hindi ko na nga alam kung ano ba talagang purpose na nagsasama tayo. Kasi sa totoo lang, sakal na ako sa ginagawa mo sa akin, James. Fiancé mo ko, hindi ako preso. Wag na wag mo akong pagtataasan ng boses, Ayla. Ano, matapang ka na? Bakit? Ano pinagmamalaki mo? Yung lalaki mo? Pinagtatanggol mo pa talaga? Alam mo, hindi lang yan ang aabuti mo sa akin pag nalaman ko talaga ginagago mo ako. Kung ayaw mong maniwala, bahala ka sa buhay mo. Ang hirap mong paliwanagan. Ako? Mahirap paliwanagan? Hoy, hindi ako bulag para hindi ko maintindihan kung ano yung nakita ko. Uuwi na muna ako sa amin. Pag-isipan mong mabuti ang mga ibinibintang mo sa akin. Gusto mo lumayas? Sige, lumayas ka. Tignan ko lang kung kaya mo nang wala ako. Papadudot agad nga ay umuwi ako sa amin at hindi na ako nag-abala na magdala ng kahit na ano sa mga gamit ko maliban na lamang sa bag at mga gamit na ginagamit ko kapag pumapasok ako sa trabaho. Napahagulhol na lamang ako ng mga oras na yon noong hindi ako sundan ni James o pigilan man lang. Nagtaka pa noon si Mama at Papa dahil umiiyak ako noong umuwi ako. Pero sinabi ko sa kanila na ayos lamang ako at sobrang stress lamang ako sa trabaho. Gusto pa sana nila akong kausapin pero inilihis ko na lamang ang topic. At sinabing gusto ko na magpahinga lalo pa at kagagaling ko lamang sa trabaho. Hindi man na sila nangulit at inayaan na lamang ako. Ayoko rin kasi sabihin sa kanila ang tungkol sa nangyari dahil ayokong masira ang imahe ni James sa kanila. Wala akong nagawa kung hindi ang umiyak ng umiyak sa kwarto ko dahil sa sobrang sakit ng kalooban. Sanay naman ako sa ugali ni James pero yon ang unang beses na nasaktan niya ako ng pisikal kaya naman sobrang nabigla ako at napaiyak na lamang sa sobrang pagkabigla noong nasampal niya ako. Tila ba naging ibang tao siya sa paningin ko na mga oras na yon at hindi na siya ang James na nakilala at minahal ko. Pero dahil bulag ako sa pagmamahal ko sa kanya ay iniintindi ko siya. Naisip kong baka kailangan ko lang sigurong siyang bigyan ng panahon para makapag-isip-isip. Sa kabila ng bigat na nararamdaman ko noong araw na yon ay pumasok pa rin ako sa trabaho at ilang araw pang naging ganon ang sitwasyon namin. Habang tumatagal ay mas tumitindi ang bigat sa kalooban ko, Papadudot, dahil kahit na isang beses ay hindi man lang nagtangka si James na i-text o tawagan man lang ako. Lalo naman akong kinain ng anxiety ng isang araw ay nakita ko siya sa pantry ng company na pinagtatrabahuhan namin at may kausap na babae habang kumakain sila at para bang sila lang ang tao na nandoon sa lakas ng tawanan nila.
Bago pa man ako maiyak dahil sa nakita ko ay tumalikod na ako at tulalang bumalik na lamang sa cubicle ko dahil nawala na rin ako ng ganang kumain. Naitanong ko sa sarili ko kung paanong nagagawa ni James ang tumawa ng ganon kung may problema kaming kinakaharap sa relasyon namin na kailangan naming iresolba. Ayoko mag-isip ng hindi maganda dahil may tiwala po ako kay James. Alam kong mahal niya ako at mahal ko rin siya pero parang may nagsasabi sa utak ko na may mali sa relasyon namin pero hindi ko na lamang maisip kung ano. Papadudot. Binaliwala ko na lamang ang mga negatibong naiisip ko at nagpatuloy na lamang sa araw-araw kong ginagawa. Nabigla na lamang ako isang araw nung puntahan ako ni James sa bahay ng mga magulang ko. Sa isip ko noon ay nakapag-isip na siguro si James. Tuwang-tuwa naman ang mga magulang ko noong makita nila si James at biniro pa nga nila ako na baka nag-aaway kami kaya ako umuwi. Agad akong kinabahan pero sumagot lamang si James na gusto niyang makapagbakasyon muna ako sandali. Hindi na nga nag-usisa pa sina mama at papa kaya agad kong hinila noon ni James at ipinapasok sa kwarto ko para makapag-usap kami. Ang buong akala ko noon ay susuyuin niya ako pero sadya talagang mataas ang pride ni James. Talagang pinanindigan mo yung paglalayas mo ha? Bakit? May pinalit ka na ba sa akin? Yun talagang sasabihin mo sa akin ngayon? Araw-araw kitang tinitext at tinatawagan pero hindi ka sumasagot. Tapos makikita na lang kita sa pantry may kausap kang babae at ang saya-saya niyo pa talaga. Kung magtawanan kayo parang kayo lang ang tao sa mundo. O bakit? Nagsiselos ka? Di porke may problema tayo, ititigil na ang mundo ko at wala na akong karapatang magsaya. Hindi ako yung tipo ng tao nagpapalamo sa simpleng problema lang, Ayla. Ah talaga? Simpleng problema? Relasyon natin ang pinag-uusapan dito, James. Ano? Pag ikaw ang galit, okay lang. Pero pag ako ang nagalit, bawal? Sa'yo pa talaga mismo nang galing na simpleng problema lang to? Ano ba pinaglalaban mo? Ikaw ang nagdrama't umalis tapos paandar mo ako ng mga ganyan mo? Natural lang na magalit ako sa'yo dahil hindi ka umuwi sa tamang oras at lalaki pa talaga nagatid sa'yo pa uwi. Malay ko ba kung anong ginawa niyo bago kanya hinatid sa atin? Sapat ang ilang oras na yun para gumawa ka ng kababuyan na hindi ko alam. Ano? Gumising ka nga, James! Alam mo ba kung ano mga pinagsasabi mo? Ang tagal na nating magkarelasyon at 4 years na tayo nagsasama sa iisang bubong pero hindi mo pa rin yata ako kilala. Engaged na tayo. I've been loyal to you for 8 years, James! 8 years! Wala akong ginawa kundi sumunod sa mga rules mo dahil ayoko magalit ka sa akin at mag-away tayo. Sobrang mahal kita kaya lagi kitang iniintindi. Pero isang beses lang ako nagkamali kung itrato mo na ako para ako nakagawa ng karumal-dumal na krimen. Dahil totoo. Kung gusto mong patunayan na mali ang sinasabi ko, edi patunayan mo. Umuwi ka sa atin at harapin mo yung kasalanan ginawa mo. Kasalanan? Wala akong ginawang masama. Ang pagkakamali ko lang, pumayag ako magpahatid despite knowing na magagalit ka. So, I'm sorry. Sorry dahil nagpahatid ako sa ibang lalaki. Di sapat ang paghingi ng sorry, Ayla. Nasaktan ako sa ginawa mo. Alam mo magagalit ako pero ginawa mo pa rin. Kaya nga nagsusorry ako, di ba? Bakit? Sa tingin mo ba hindi ako nasasaktan? Ang laki ng ipinagbago mo, James. Hindi na ikaw yung James na lagi akong inuunawa at yung James na nangakong hindi ako sasaktan. Physical man o emosyonal. Babe, sorry. Tara na, umuwi na tayo. Sa bahay na tayo mag-usap. Hindi! Ano? Ganon-ganon na lang yon? Pagkatapos ng lahat ng masasakit na paratang mo sa akin, ganon na lang? Alam kong may mali ako, pero bakit kailangan kong makarinig na masasakit na salita galing sa'yo? Ang tagal ko lang nagtiis kasi mahal kita. Lagi ako nag-iingat sa mga kilos at sinasabi ko kasi para kang bomba na isang maling galaw at salita ko lang, sasabog ka bigla. Itatama ko lang ang mali mo, Ayla. Bakit ba sobrang defensive mo? Siguro dahil totoo iniisip ko. Bahala ka na nga kung ano gusto mong isipin. Pagod na ako magpaliwanag sa'yo. Umuwi na tayo. Sabay na natin ituloy to. Ayoko! Hindi ako uuwi. Ayaw mo umuwi? Eh di sige. Huwag na huwag ka nang uuwi sa akin kahit kailan. Ikaw na nga may kasalanan, ikaw pa matapang. Ba't ba ang hirap sa'yo na intindihin ako? Wala akong kasalanan sa'yo, James.
Wala! Kaya hindi ko deserve tong ginagawa mo sa akin ngayon. Bahala ka sa buhay mo. Kung ayaw mo umuwi, edi wag. Hindi talaga ako uuwi. Kaya kung ako sa'yo, umalis ka na. Aalis talaga ako. Mabuti pa nga sigurong tapusin na natin itong relasyon natin. Wala rin naman patutunguhan to eh. Ano? Makikipaghiwalay ka sa akin? Oo! Doon din naman tayo papunta, di ba? Ayaw mo umuwi, edi maghiwalay na lang tayo. Naririnig mo ba ang sarili mo, James? 8 years? Itatapon mo ng ganun lang? Simpleng problema, bakit kailangan mong palakihin ng ganito? Nangako ka sa akin na kahit anong mangyari, hindi tayo maghihiwalay. Ang dami mo kasing arte. Niyayaya na nga kitang umuwi, aayaw ka pa. I can't believe you! Ano? Uuwi ka ba o hindi? Sinasabi ko sa'yo, pag umuwi ako na hindi kita kasama, yun na yun. Tapos na tayo. Fine! Hiwalay na kung hiwalay! Matapos ang matindi naming sagutan ay tuluyan na nga siyang umalis, Papa Dudut. Wala akong nagawa kundi ang humagulhol ng iyak ng mga oras na yon. Paanong napakadali lamang sa kanyang sabihin ang maghiwalay na kami? Paano nga ba kami umabot sa ganong sitwasyon? Naalala ko pa noon na lagi niyang sinasabi sa akin na kahit na anong mangyari ay hindi niya ako iiwanan at palagi niya akong uunawain. Naisip ko tuloy na kung kasalanan ko nga ba kung bakit kami humantong sa ganon. Madalas na kami mag-away ni James noon pero hindi pa ganoong katindi na nagbitaw kami ng masasakit na salita, talagang umabot pa sa puntong hiwalayan. Nakilala ko si James na mabait at malambing, magalang at sobrang mapagmahal, kaya bakit ganon? Bakit hindi ko nakita noon ang mga negative side niya? Sobra na ba talaga akong nabulag noon sa pagmamahal ko sa kanya? Iilan lang yan sa mga tanong na naglalaro sa utak ko noon, Papa Dudut. Hindi ko alam kung kailan siya nagsimulang magbago pero kahit ano pa man ang dahilan ay minahal ko pa rin siya. Hindi naman gaanong kadali na itapon lahat ng mga pinagsamahan namin. Kaibigan ko na siya since first year college hanggang sa nakagraduate kami. Naging kami for 8 years at 3 years na kaming engaged, kaya hindi ko maunawaan kung paanong nasabi ni James ang maghiwalay na kami. Ako lang ba ang nagpapahalaga sa relasyon namin noon? Kasi para sa akin ay siya na ang gusto kong makasama sa panghabang buhay. Ibinigay ko sa kanya lahat-lahat ng kaya kong ibigay. Siya ang first love ko, first best friend, first boyfriend at siya lang ang lalaking pinag-alayang ko ng buong pagkatao ko. He was my first in everything. Lahat ng first ko ay sa kanya ko ibinigay. Kaya hindi ko maintindihan, Papa Dudut, kung saan pa ako nagkulang para maisip ni James na niloloko ko siya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Umuwi noon sa bahay namin ni James at sa loob ng isang linggong yon ay hindi siya nagte-text o kaya ay tumatawag. Hindi ko na rin naman naitago sa mga magulang ko ang problema naming dalawa noon ni James dahil naririnig pala nila ang mga usapan namin noong huling beses na pinuntahan ako ni James at sinabi nila na kung anuman ang maging desisyon ko ay sosuportahan nila. Pero mas makakabuting araw kung tuluyan na akong makipaghiwalay kay James dahil wala raw nakakaalam kung ano pa ang kayang gawin ni James sa akin sa susunod na magalit siya. Pero ang isipin lang na tuluyan nang mawawala sa akin noon si James ay para na akong pinapatay. Tama nga si James, Papa Dudut. Hindi ko nga kayang mawala siya. Kaya ako na ang unang gumawa ng hakbang para maayos ang relasyon namin. Hindi na ako nagdalawang isip pa at tinawagan ko ang cellphone niya pero nakailang tawag na ako sa kanya ay hindi talaga niya sinasagot. At huling beses ko pang tawag ay pinatay niya ang tawag ko. Sinubukan ko ulit pero naka-off na ang cellphone niya. Papa Dudut, nagsimula na ako makaramdam ng hindi maganda na mga oras na yon. Pero naisip kong ganoon lang ang ugali ni James. Hindi niya magagawang lokohin ako hanggang sa maisipan kong puntahan na si James para personal kaming makapag-usap.
Buo na ang desisyon ko na magpakumbaba para lamang magkaayos kami, pero hindi ko inaasahan ang nakita ko noong makauwi ako sa bahay namin ni James. Ang lalaking minahal ko at nangako sa akin na ako lang ang babaeng mamahalin ay naroon sa kama at nakahiga habang may babaeng nasa ibabaw niya at mapusok silang naghahalikan. Pinilit kong panatilihing rasyonal ang isipan ko ng mga oras na yon, pero parehong wala silang mga saplot. Ano pa ba ang pwede nilang gawin, Papa Dudut? Ang mag-jack and poy? Hindi ko alam kung ano ang sumanib sa akin ng mga oras na yon at matapang ko silang sinugod. Buong lakas kong hinila ang buhok ng babaeng nakapatong kay James, pero tila hindi man lang nagulat si James noong makita ako. Sobrang sakit na makita ko siyang nagawa ang bagay na iniisip ko lamang noon, pero mas masakit na makita siyang nag-aalala sa babaeng yon na umiiyak dahil sa sakit ng pagkakasabunod ko sa kanya. At buong puwersa naman akong pinabitaw ni James sa buhok nito. Walang hiya kayo! Ang bababoy nyo! Kung pagbintangan mo ako, grabe! Pero ikaw palang may ginagawang kababuyan! Hayop ka! Manahimik ka, Ayla! Ano pa bang ginagawa mo rito? Hiwalay na tayo, di ba? Kaya naghanap ka kaagad ng ibang babae? Hayop ka! Nangako ka sa akin, James! Nangako ka na hindi mo ako sasaktan at hindi mo ako ipagpapalit sa ibang babae! Oo! Nangako nga ako! Pero isipin mo nga, Ayla, sino bang una nang iwan sa atin? Di ba ikaw? Mas pinili mo umuwi sa inyo kaysa manatili rito sa akin. Pero hindi yun sapat na dahilan para gawin mo to! 1 linggo pa lang tayong hiwalay, tapos nagdala ka na kaagad ng babae rito? Hindi mo man lang hinintay na makapag-usap tayo ng mahinahon para ayusin ang relasyon natin. 8 years, James! Tinapon mo ng ganun lang! Tama na, Ayla! Tapos na tayo at huwag mo nang ipilit na magkakaayos pa tayo. Malino ang pinag-usapan natin. Kapag hindi ka sumama sa akin pag-uwi, hiwalay na tayo. Kaya nga nandito ako eh. Babe, please. Ayusin natin to. Kakalimutan kong nangyari to. Please. Bakit ba ang kulit mo? Ayaw na nga ni James sa'yo, di ba? Shut up! Hindi ikaw ang kausap ko. Teka, namumukhaan kita. Ikaw yung kasama ni James sa pantry. Ako nga, may problema ka? Hayop ka, James! Ah! Gago ka! Kailan ba? Kailan mo pa ako nilolokong hayop ka? Ba't ba tinatanong mo pa? Hiwalay na nga tayo, di ba? Hindi, James. Matagal mo na akong niloloko. Kailan pa? Utang na loob, sumagot ka. Bakit pa kasi hindi mo pa sabihin sa kanya yung totoo? Sabihin mo sa kanya na 1 taon na tayong may relasyon. Tumahimik ka muna, Trisha, pwede? 1 taon? Tama ka ng dinig. 1 taon. 1 taon mo na pala akong niloloko. Pero kung umasta ka, parang ako ang may kasalanan. Yun pala, ikaw tong may ginagawang kababuyan. Hayop ka! So ngayon alam mo na. Ano bang ginagawa mo rito? Umalis ka na. Bahay ko rin to. Kaya kung may dapat ba na umalis dito, ikaw yon. Ayla, please lang. Umalis ka na muna. Sa ibang araw na tayo mag-usap. Ang dami na nakikiusyoso sa labas. Wow! Bakit? Nahihiya kang malaman ng mga tao na dinala mo rito yung kabit mo? Hindi ko siya kabit kaya tumahimik ka. No, you shut up! Ang kapal na mukha mong pagbintangan ako may ibang lalaki. Yun pala ikaw tong tumitikim na ng ibang babae. Sobrang kapal mo! Fine! Magsama kayo ng kabit mo. At ikaw, huwag kang magpakasaya. Ako nga na-engage sa kanya na gawa niyang lokohin. Ikaw pa kaya? Kung nagsawa siya sa akin, for sure, pagsasawaan ka rin niya. Mahal ako ni James. Yan din ang sinabi niya sa akin. Pero anong nangyari? Pwes, ibahin mo ko. Hinding-hindi ako matutulad sa'yo. Tama na yan! Ayla, please, umalis ka na. Lalo lang umahaba tong usapan na to eh.
Papadudot nang makarating ako sa bahay ng mga magulang ko ay panayang tanong nila sa akin kung anong problema ko dahil panay lang ang iyak ko. Napayakap ako ng mahigpit sa kanila at pinili kong huwag na lamang magsalita dahil sa oras na magsalita ako ay mapapahagulhol lamang ako ng iyak. Inintindi naman nila ako at sinabing magsabi lamang ako kapag handa na akong pag-usapan ng problema. Wala akong ginawa noon kundi ang umiyak na lamang papadudot at magmukmok sa kwarto. Araw-araw ay wala akong ginawa kundi ang umiyak. Nawala na ako ng gana sa pagkain at hindi na rin ako pumasok sa trabaho sa pagbabaka sakali na darating si James. Kaya gusto ko kung sakaling darating siya ay nandun lamang ako sa bahay. Dumating na nga ako papadudod sa punto na naging desperada na ako. Naisip ko noon na kung kinakailangan na magpakumbaba ako ay gagawin ko basta bumalik lamang siya sa akin. Handa akong kalimutan ang ginawa niyang panloloko sa akin dahil hindi ko siya kayang mawala sa akin. Hindi na ako nagdalawang isip pa noon na puntahan si James sa bahay at hindi na rin ako nagulat na nandun pa rin po si Trisha. Nandito ka na naman? Ganun ba talaga kakapal ang mukha mo para bumalik ka pa rito? Nasaan si James? Siya ang ipinunta ko rito at hindi ikaw. Ano pa bang hindi mo maintindihan sa sinabi ni James na hiwalay na kayo? Huwag mo na kaming guluhin! Fiancé ako ni James. Engaged kaming dalawa at hindi isang babaeng katulad mo lang ang sisira sa relasyon namin. Engaged lang kayo, hindi kasal. Kaya huwag kang feeling entitled kay James. Yung mag-asawa nga naghihiwalay kayo pa kayang engaged lang? Bilib din naman ako sa kakapalan ng mukha mo, no? Sa bagay, kung sino nga naman yung kabit, sila pa yung matapang. Sorry, pero hindi ako kabit. Girlfriend ako ni James. Oo, naging girlfriend ka niya habang fiancé pa niya ako. What does that make you then? Hindi ba kabit? Sinabing hindi ako kabit! Ano ba yan? Natutulog ako ang ingay-ingay nyo! Ito kasing ex mo Nag-i-eskandalo rito ang aga-aga. Babe, James, mag-usap tayo please. Ayusin natin to. Ayla, ano pa ba pag-uusapan natin? Hiwalay na nga tayo, di ba? Nilinaw ko sa'yo lahat. Please, wag mo akong iwan. Hindi ko kaya. Please, bumalik ka na sa akin. Sorry, pero hindi na kita pwedeng balikan. Mas okay ka naman na wala ako, di ba? Bakit hindi mo ako pwedeng balikan? James, please. Handa akong kalimutan lahat ng to. Balikan mo lang ako. Take me back, please. Nagmamakaawa ako sa'yo. Mahal na mahal kita. Hindi ko kaya nang wala ka. Huwag mo namang gawin sa akin to. Ang kulit mo rin talaga. Sinabi nang hindi ka nga babalikan ni James Masaya na kami at magkakaanak na rin kami. Buntis ka? Oo, 2 months na. Kaya kung pwede lang, tigilan mo na si James kasi bumubuo na kami ng pamilya. James, totoo ba? Oo, Ayla. Kaya please lang, huwag na natin pahirapan ang mga sarili natin. Huwag mong alalahanin yung contribution mo sa loan para sa bahay na to. Babayaran ko lahat yon. Hindi yun ang punto ko, James. Wala akong pakialam sa mga nagastos ko. Ang gusto ko lang bumalik ka sa akin. Magsimula tayo ulit. Please, huwag ganito. Hindi ko kaya. Ayla, ano ba? Tumayo ka dyan. Para kang tanga eh. Hindi ako tatayo hanggat hindi ka bumabalik sa akin, James. Ikaw ang mundo ko. Ikaw ang buhay ko. Nangako ka sa akin Sabi mo ako lang. Sabi mo kahit anong mangyari, hindi tayo maghihiwalay. Oh my goodness, ang drama mo! Magkakaanak na kami ni James kaya wag mo nang ipilit ang gusto mo. Ako ang pinili niya at hindi ikaw. Huwag kang desperada. Oo, desperada na ako kasi mahal ko si James. Hindi ka na nga niya mahal. Ba't pa ang kulit-kulit mo? Tumayo ka na dyan. Umuwi ka na sa inyo. Tapos na ang usapan na to. Ano pa bang kailangan kong gawin? Sabihin mo sa akin gagawin ko. Basta bumalik ka lang sa akin. Wala ka nang dapat gawin.
Buo na ang desisyon ko. Hindi! Ayoko, James, ayoko. Nangako ka sa akin. Tuparin mo yon. Pasensya ka na. Pero tanggapin mo na lang na may mga pangako talaga napapako. Wala na ba talagang pag-asang maayos tong relasyon natin? Hindi mo na ba talaga ako mahal, James? Please, tama na to. Umuwi ka na. Bakit ba kasi hindi mo pa siya tapatin? Sabihin mo kasing hindi mo na siya mahal para matigil na yung kahibangan niya. Manahimik ka nga, Trisha. Hindi ka nakakatulong eh. Bakit? Huwag mong sabihin mahal mo pa siya. Magkakaanak na tayo, James. Baka nakakalimutan mo. Alam ko. Hindi mo kailangang ulit-ulitin sa akin yan. Pananagot ako yung bata. Dapat lang! Please, huwag mo muna akong bitiwan, James. Hindi ko kakayanin nang wala ka. Hayaan mo namang maayos natin to. Ano ba? Hindi na kita mahal kaya itigil na natin to. Mag-move on ka na lang. Sorry kung hindi ko matutupad yung mga pangako ko sa'yo. Papa Dudut, hindi ko na ipinilit ang sarili ko kay James. Wala na akong lakas pa na manatili roon kaya wala sa sarili akong umalis ng bahay na nagsilbing tahanan ko rin sa loob ng 2 taon. Kasabay ng pag-alis ko ay naiwan naman ang puso ko kay James. Hindi ko maipaliwanag ang sakit na nararamdaman ko ng mga oras na yon, Papa Dudut. Parang hindi ako makahinga at pinupukpok ng matigas na bagay ang puso ko. Napakasakit marinig sa kanya na hindi na niya ako mahal gayong pinangako niya sa akin na ako lamang ang babaeng mamahalin niya. Gusto kong mamuhi sa kanya pero mas nangibabaw pa rin ang pagmamahal ko sa kanya. Hindi ko alam kung paano pa ako magpapatuloy kung wala na si James sa akin dahil nasanay na ako na sa kanya umiikot ang mundo ko. Alam kong hindi ko kakayaning magmahal ng iba kung hindi rin lamang si James. Hindi ko na namalaya noon kung paano ako nakauwi sa amin. Ang tanging nasa isipan ko lamang ng mga oras na yon ay kung paano pa ako magpapatuloy sa buhay dahil ang taong nagsilbing mundo ko ay wala na. Papa Dudut, nag-flashback noon sa utak ko ang lahat ng mga pangakong sinabi niya sa akin at kung gaano ako kasaya noon. Pakiramdam ko pa nga noon ay ako na ang pinakamaswerteng babae sa mundo dahil ang lalaking pinakamamahal ko ay makakasama ko sa panghabang buhay. Pero hindi tulad ng mga fairy tale ay wala kaming happy ending, Papa Dudut. Hindi ko alam kung bakit nga ba kami humantong sa ganon. Ang matamis na pagmamahalan naming dalawa ay napalitan lamang ng labis na pait at sakit sa pakiramdam, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ilang buwan nang nakakalipas noon pero tila kahapon lamang naganap ang ginawang panloloko sa akin ni James. At sa ilang buwan na yon ay wala akong ginawa kung hindi ang magmukmok sa loob ng kwarto ko at tahimik na umiiyak. Awang-awa ako noon sa sarili ko. Maging ang mga magulang ko ay awang-awa sa akin at sinisisi nila ang sarili nila kung bakit ko dinanas ang bagay na yon. Pero sinabi ko sa kanilang wala silang kasalanan na sinuportahan lang nila kung ano ang tingin nila ay magpapasaya sa akin. Pero tila nga nais ipamukha ng tadhana noon sa akin, Papa Dudut, na wala na akong pinangahawakan at kailangan ko na talaga siyang pakawalan. Noong isang beses ay napagpasyahan kong pumunta sa mall para sana bumili ng regalo para sa birthday ng mama ko ay hindi ko po inaasahan na muling magkukrus ang landas namin nina James at Trisha. Namimili sila noon ng mga gamit para sa bata at hindi ko naiwasang mapatingin sa malaki ng tiyan ni Trisha. Yun na nga siguro ang sign ng tadhana para gumising na ako sa kahibangan na meron ako para kay James dahil malinaw pa sa kristal na hindi na siya babalik sa akin. Bigla namang bumalik sa isipan ko ang lahat ng sakit ng ginawa niyang panloloko sa akin ng mga oras na yon. Parang gusto kong umiyak pero tinatagan ko ang sarili ko dahil ayokong magmuka akong kaawa-awa sa paningin nila. Gusto kong makita nila na ayos na ako at wala na akong pakialam sa kanila kahit na ang totoo ay halos mamatay na ako sa sakit. Ina lang din ang tanging nagawa ko noon para maisalba ang sarili ko
sa matinding sakit at pagkapahiya dahil naaalala ko rin ng mga oras na yon kung paano ko nagmukhang tanga sa pagmamakaawa kong balikan niya ako. Papa Dudut, tatalikuran ko na sana sila noong marinig kong magsalita si Trisha at nasisigurado kong ako ang pinariringgan niya, Papa Dudut. Sa dinami-rami naman ang pwedeng makita rito sa mall, ex mo pa talaga. Nakakasira ng araw. Pwede ba, Trisha? Nasa mall tayo. Huwag mo sabihin gagawa ka ng skandalo rito. Eskandalo? Masama bang sabihin yung mga naiisip ko? Kung ganyan lang din naman, sarilinin mo na lang. O bakit? Yun ang naiisip ko eh. Kaya kung anong sabihin ko, wala ka na ron. Ba't pa parang affected ka masyado? Anong affected? Huwag mo ko umpisahan ha? Ako pa talaga? Excuse me lang ha. Sa pagkakatanda ko, public mall to. Kaya kung magkikita-kita man tayo rito, hindi ko na problema yon. Bakit? Triggered ka ba? Aba naman, parang kailan lang desperada ka nagmamakaawa na balikan ka ni James. Ngayon ang tapang-tapang mo na. Bakit? Ano bang pinagmamalaki mo? Trisha, utang na loob. Huwag ka mag-umpisa ng gulo. Tigilan nyo na yan. At ang dami ng tao nakatingin sa atin. Hindi ako nag-uumpisa ng gulo, James. Pinapaintindi ko lang sa ex mo kung saan siya dapat lumugar. Bakit? Saan ba dapat ako lumugar? As far as I can remember, hindi ko na kayo ginugulo ni James. At isa pa, wag mo kong susubukang babae ka. Baka gusto mong ipangalandakan ko rito sa buong mall kung anong ginawa niyo sa akin. Ayla, huwag mo na pansinin yung sinabi niya. Anyway, masaya ako makita na mabuti ang kalagayan mo. Siyempre mabuti ang kalagayan ko. Bakit naman ako hindi magiging okay? Ano ba, James? Huwag ka nga umasta na okay kayo. Ang sakit niyo sa mata. Pwede ba? Kahit isang beses lang manahimik ka muna. Wala kang ginawa kundi bungaan ako. Nagrereklamo ka? Hindi naman ako magkakaganito kung hindi dahil sa babaeng yan eh. Ano bang ginawa ko sa'yo? Baka nakakalimutan mo kayo ang may atraso sa akin. Kaya kung ako sa'yo, hinaan mo yung boses mo. Ang dami nang nakatingin sa'yo oh. Kahit kailan talaga tinig ka sa lalamunan ko. Tara na nga, James, umuwi na tayo. Baka mapano pa tong baby natin kapag nakipag-usap pa ako ng matagal sa babaeng yan. Ayla, mauna na kami. Pagpasensya mo na to si Trisha. Buntis lang siya kaya siya ganyan. Whatever. Reminder lang sa inyong dalawa ha. Karma nang bahala sa inyo. At ikaw namang babae ka. Sayong-sayo na si James. And please, sa susunod na mag-cross sa mga landas natin, manahimik ka na lang. Kasi sa totoo lang, wala na akong pakialam sa inyo. Ikaw lang tong masyadong papansin at insecure sa akin. Ang kapal din naman ang mukha mo. Never ako magiging insecure sa'yo. Alam mo kung bakit? Kasi sa akin na si James. Di sa'yo na. Sayong-sayo na siya. Di ko na rin naman na siya gustong bumalik sa akin. Papa Dudut, hindi ko alam kung saan nanggaling ang lakas ng loob ko para harapin sila. Oo, masakit pa rin sa akin na makita ko silang magkasama. Pero pakiramdam ko ay medyo gumaan ang pakiramdam ko dahil nasabi ko ang mga gusto kong sabihin sa kanilang dalawa. Matapos nga ang nangyaring yon ay na-realize ko na talagang dapat ko nang pakawalan si James at tanggapin na may ibang tao na nagmamay-ari sa kanya at magkakaroon na rin sila ng anak. Pero naisip ko rin na kung babalikan man sila ng karma ay huwag sanang madamay ang bata. Dahil wala naman siyang kasalanan at bunga lamang siya ng pagtataksil sa akin ni James. Kahit nagalit ako sa kanilang dalawa ay nagwo-worry pa rin ako sa bata. Hindi naman po ako masamang tao para idamay ang inosenteng bata at ayoko rin naman na lumaki siyang walang kinikilalang ama. Kaya nga kahit masakit para sa akin ay kinailangan ko nang tanggapin na hanggang doon na lamang kami ni James. Lumipas nga ang mahigit 1 taon, Papa Dudut, ay natutunan ko nang mag-move on. May pagkakataon pa rin noon na nalulungkot ako kapag naaalala ko ang masasamang memories namin pero hindi na ako gaanong nasasaktan. Ang tanging nararamdaman ko na lamang ng mga oras na yon ay panghihinayang. Panghihinayang sa ilang taon naming pagsasama. At kung hindi sana kami naghiwalay noon ay kasal na kami at nagsisimula ng bumuo ng sarili naming pamilya.
Pero naisip ko na kung nabuntis siguro ako noon ay mas mahihirapan akong mag-move on dahil ang magiging anak ko ang buhay na patunay na may James na nagdaan sa buhay ko. Ngunit marahil ay hindi rin kaloob ng Diyos na magkaroon kami ng anak dahil alam niyang maghihiwalay din kami ni James. Papadudot isang araw nga ay nabigla na lamang ako nang dumalaw sa amin si James. Nakita ko pa kung paano siya nasuntok ni Papa habang si Mama naman ay galit na galit noon. Sinabi pa ni Mama na ang kapal na mukha ni James na magpakita sa amin sa kabila ng ginawa niya. Pero inawat ko sila kaagad noon at sinabi kong hayaan muna nila kaming makapag-usap. Para na ring makalaya na ako sa sakit na idinulot sa akin ni James. Naisip kong yun na ang formal closure naming dalawa. Kamusta ka na? Okay lang. Ayla, Ano bang dahilan mo at nagpakita ka pa talaga sa akin? May mukha ka pa pala na ihaharap sa akin? gusto ko lang makita kung ayos ka lang ba. Hindi ko alam kung matatawa ako or maiinsulto. Sa'yo pa talaga nang galing mismo? Galit ka pa rin ba sa akin? Ang masasabi ko lang, wala na akong pakialam to the point na wala akong nararamdamang kahit na ano para sa'yo. Ayla, sorry. Sorry sa lahat ng nagawa ko sa'yo. Alam ko, hirap ka na patawarin ako. Pero gusto ko lang malaman kung baka may natitira ka pang pagmamahal para sa akin. Baka ayaw mo lang sabihin kasi galit ka pa rin sa mga nagawa ko sa'yo. Hindi ko alam kung saan mo kinukuha yung kakapalan ng mukha mo para sabihin sa akin yan. Di mo ba ako narinig? Ang sabi ko, wala na akong nararamdamang kahit na ano para sa'yo. Kahit nagalit man lang. Alam mo kung bakit? Kasi para sa akin, hindi ka na nag-i-exist. Burado ka na sa buhay ko as if hindi kita nakilala. Nakukuha mo ba kung anong ibig kong sabihin? Ayla, please. I'm sorry. Alam ko naging makasarili ako. Pero ang tagal din naman ang pinagsamahan natin, di ba? Ano bang gusto mong palabasin? Bakit kailangan mo pang ungkatin yung nakaraan? Bakit kailangan mo pang magpakita sa akin? Nagsisisi ako na iniwan kita. Gusto ko na magbalikan tayo. Now that's insulting. Talagang may gana kang sabihin na gusto mong balikan kita at nagsisisi ka? Ano bang akala mo sa akin, James? Laruan na kapag nagsawa ka, itatapon mo. Tapos kapag naalala mo, hahanapin mo para paglaruan ulit? Alam mo, nakakatawa ka. Seryoso ako. Please, magsimula ulit tayo. Kung wala ka ng ibang sasabihin, umalis ka na. Ayoko nang makinig sa mga walang kwenta mong salita. Please naman oh. Hayaan mo akong bumawi. Itatama ko lahat ng pagkakamali ko. Pinapangako ko na magbabago na ako para maging karapat-dapat ulit ako sa'yo. Pangako na naman? Di ka pa ba nagsasawa kakapangako mo? Eh ni isa sa mga pangako mo sa akin nun, James, wala kang tinupad. Tapos ngayon magdadagdag ka na naman ng pangako? Ang kapal naman ng mukha mo. Ang kapal-kapal mo. Bigyan mo lang ako ng pangalawang pagkakataon. Babawi ako sa'yo. Hindi ka na magbabago, James. May Trisha ka na. Tapos ngayon nandito ka para sabihin na gusto mong magsimula ulit tayo? Ano? Pagsasabayin mo ulit kami? Hiwalay na kami ni Trisha. Kaya pwede na tayo magsimula ulit. James, naririnig mo ba yung sarili mo? Ipinagpalit mo ako kay Trisha. Tapos ngayong wala na kayo, babalikan mo ko? Kung hiwalay na kayo, wala na akong pakialam. Hindi ko na problema yun. At wala na akong pakialam kung bakit kayo naghiwalay. Nung nalaman ng parents ko naghiwalay tayo, nagalit sila ng gusto. Kulang na lang itakwil nila ako. Kausapin mo sila, please. Sabihin mo magbabalikan tayo. Alam mo naman kung gaano ka gusto ng parents ko, di ba? Alam mo at alam ko, pero nagawa mo akong lokohin. Bakit? Di ba nila gusto si Trisha? Eh pinili mo nga siya eh. Di nila matatanggap si Trisha dahil hindi siya ikaw. Pakiusap, pakinggan mo ako. Ayusin na natin to. Alam ko mahal mo pa rin ako. Di naman yun basta-basta mawawala sa loob ng ilang taon eh. Minahal mo ako ng 8 taon, Ayla. Alam ko selfish ako dahil sa hinihingi ko sa'yo. Pero mahal pa rin kita. Hindi ko dapat ginawa sa'yo yun. Alam ko sobra kita nasaktan pero sana mapatawad mo ako. James, tama na.
Oo, minahal kita ng 8 taon at wala na akong itinira para sa sarili ko. Pero masisisi mo ba ako kung wala na akong maramdamang pagmamahal sa'yo? Hindi ka lang selfish. Self-centered ka pa. Akala mo siguro lahat ng bagay at pagkakataon ay papabor sa'yo. Pero ito lang ang masasabi ko sa'yo. Matagal na akong nag-let go. Naka-move on na ako. Kaya utang na loob, tigilan mo na ako at wag ka nang magpapakita sa akin kahit kailan. Kasi hindi ako tanga para tanggapin ka pa ulit. Bigyan mo ako ng chance, Ayla. Magbabago ako. Umalis ka na! Ayaw na kitang makita kahit kailan. Masaya na ako kaya wag mo na akong guguluhin. At ito, binabalik ko na sa'yo. Oh, ba't mo binabalik sa akin itong singsing? Bigay ko to sa'yo. Engagement ring natin to eh. Pero hindi naman na matutuloy ang kasal natin. Ibinabalik ko na yan sa'yo dahil hindi ko na yan kailangan. Itinago ko lang yan in case na magkaroon ako ng chance na ibalik sa'yo yan. At ito na nga yun. Simbolo to ng pagmamahalan at pangako natin sa isa't isa. Hindi ko tatanggapin yan. Itapon mo kung ayaw mo na. E di ikaw magtapon. Oo, simbolo yan ng pagmamahalan at pangako natin sa isa't isa. Pero James, ikaw ang sumira sa relasyon natin. Ikaw ang unang sumira sa pangako mo. Kaya umalis ka na. Ayoko nang magkaroon pa ng kahit na anong ugnayan sa'yo. Papadudot matapos ang pag-uusap naming yon ni James ay tila ba gumaan ang pakiramdam ko at tila ba nabunutan ako ng tinik sa dibdib dahil nailabas ko na ang sakit at galit na matagal ko nang kinikimkim. Hindi ko nga maintindihan ang tadhana, Papadudot. Bakit ba pilit tayong ipinapare sa taong hindi naman para sa atin? Pero kahit na ganoon ang nangyari sa amin ay pinilit kong tanggapin. Nangihinayang man ako sa 8 taong pinagsamahan namin ay kailangan kong tanggapin na hanggang doon na lamang ang kwento namin. Dahil hindi nga lahat ng love story ay may happy ending. Pero nasisigurado kong hindi doon magtatapos ang pahina ng buhay pag-ibig ko. Dahil alam kong magmamahal akong muli kapag tuluyan ang naghilom ang sugat sa puso ko. At lumipas ang 1 taon ay natutunan ko na ring patawarin si James at tuluyan na ngang naglaho ang pagmamahal ko para sa kanya. Sa ngayon, Papadudot, ay masaya na ako sa pagiging single at kasalukuyan din ako nagtatrabaho bilang administrative assistant sa isang resort dito sa Pangasinan. Nagpatuloy ako sa buhay ko at masasabi kong minsan ay naisip na hindi na ako buwabata pero ayoko rin namang magmadali dahil nasa akin pa rin ang takot na magkamali na naman sa pagpili ng taong mamahalin ko. Pero alam kong darating din ang para sa akin, ang kailangan ko lang ay maghintay. Naisip ko rin na hindi ko kailangang magmadali dahil kung para sa akin ay ibibigay ng Diyos. Pasasaan ba at matatagpuan ko rin ang taong nararapat para sa akin, taong magmamahal sa akin at pahahalagahan ako ng higit pa sa kaya kong ibigay. Hinihintay ko na lamang na tuluyan ang maghilom ang sugat na iniwan ni James sa puso ko. Para sa oras na dumating na ang tamang tao para sa akin ay handa na akong magmahal muli ng buo. Maraming salamat po, Papadudot, kung sakali man na isa ang sulat ko sa mapili po ninyong basahin sa araw na ito. Nagpapasalamat po ako sa Barangay Love Stories sa pagbasa ng aking kwento at pagbibigay buhay. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Ayla. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.